Mga kaagoy! Yung tilapia natin gawin nating espesyal. Akalain mo yun, yung tilapia pwede palang gawing tinapa? Yeah. Yes po, tama po yung narinig nyo mga tol. Na pwedeng gawin nga ang tilapia na tinapa. At ang kailangan nga natin ay malalaking tilapia. Yeah. Subukan naman natin ang tinapang tilapia. Wag puro prito ang gawin natin sa tilapia. Ganitong kalalaking tilapia ay pwedeng pwedeng gawing tinapa. Kaya agad muna nga ako pumunta ng palengke sa dagupan para pumili ng mga tilapiang malalaki. At okay. mga nabilingan natin na tilapia ay babae. Sa anim na piraso, naka 300 pesos nga tayo. Iba't ibang presyo nga ang tilapia nila dito. At sa paggagawa nga ng tinapa, ang kailangan lang natin tanggalin ay, ay yung pait o tinatawag na bituka kahit wag na yung asam. Baka magtaka kayong mga kaagoy na ngayon nyo lang narinig na merong tilapia ang tinapa. May mga gumagawa ng tinapa na ibang lugar. At ganito nga ang pagkakagawa nga nila. Siyempre, hugasan muna muna natin ng maigi yung ating mga nabiling tilapia. Malalaki po ang ating nabili sa palengke. Kailangan sa paghugas, matanggal nga yung dugo. Ito, papansin ninyo, meron pa nga itong mga palikpik at buntot. Kahit hindi na yan tanggalin mga kaagoy. Yung tilapia nga natin ay kailangan nga lang natin babadan. Ng yung... isang oras na merong asin. Depende na lang sa inyo mga kaagoy kung maalat ang gusto nyong tinapa. O hindi. At pass forward na nga natapos na nga ang isang oras sa pagbababad sa tilapia natin. Kailangan natin hugasan nga ulit ito. Kahit isang beses nga lang natin hugasan mga pare. Ang susunod naman na step mga kagoy. Ay kailangan nga natin lutuin yung ating tilapia. Bali magpapainit muna nga tayo ng tubig. Sa pagpapainit naman ng tubig, hindi naman kailangan masyadong mainit yung ating tubig. Basta ang importante ay maluto nga yung ating tilapia. Sa pagluluto nga ng tilapia mga kagoy, hindi kailangan masyadong luto. Kapag masyadong luto kasi yan mga tol, baka masira nga yung tilapia natin. Kung baga, ang pagluluto nga dito ay tansyado yung wala lang. Yung alam mong wala ng dugong nakikita. Okay. kaya uurasan mo nga ng 30 seconds. May chance talaga kasing masira yung tilapia natin kapag nasobran sa pagkakaluto. Ang natin matanggal nga yung dugo sa tilapia. Yeah. Gagamit nga tayo ng sarili nating steamer. Kung mm -hmm. saan dito tayo gagawa ng masarap na tinapa na tilapia. Lalagyan muna nga natin ng mantika yung ating lalagyanan. Ah, para hindi nga dumikit yung tilapia At natin. Isa sa mga way para makagawa nga tayo ng masarap na tilapia. Kapag gagawa kasi ng tilapia, kailangan talaga kahoy talaga yung paglalagyan. At then, wala nga tayong sariling tinapahan. DIY tinapa nga ang gagawin natin. Pero kasing lasa talaga ng tila. Tinapa. Yun nga lang, ang ating gagamitin na isda dye tilapia. Ilalagay lang natin yung mga tilapia natin sa ating lalagyanan. Kailangan maayos talaga ang paglalagay dito. Para habang pinapausok, maganda nga yung quality hey. ng kalalabasan nga nitong ginagawa ng ating tinapa. Ngayon, sa paggagawa nga ng tinapa mga kagoy, kailangan nga natin ng aluminum foil. Kailangan natin ito para hindi nga masira yung lutuan natin. Pero take note mga kagoy kapag gagamit nga tayo ng steamer. May chance where, talaga na masusunog talaga ang ating lutuan. Una nga ay maglalagay muna tayo ng kalahating kilong bigas. Binili ko na yung sa tindahan dahil naubusan nga kami ng bigas. At pagkatapos maglalagay nga tayo ng one port na asukal. Mas maganda kapag masyadong brown nga yan. Dahil ang purpose nga ng asukal sa paggagawa nga ng tinapa. Siya ang nagpapabango at nagkakaramilize. O kaya nagsisilbing usok sa paggagawa nga ng tinapa. At tumuha rin tayo ng tea. na gagamitin nga natin. Kahit anong tsa ang mga kaagoy. Yung tsa ang yan ay galing pa nga sa abroad yan at hiningi ko nga sa kapitbahay lang namin. Kapag nailagay na nga natin lahat ito, saka naman na natin imix. Bali pala maglalagay pala ako dito ng uling at optional lang ito mga tol. Kung maglalagay kayo or Bali hindi. uling nilagay natin ay meron na ngang apoy yan. Man. At pagkatapos nga magbubuhos nga tayo ng mantika sa uling. Para nga umusok nga yung ating lutuan. Maganda kasi mga kaagoy na dumadaan ng tinapa. Sa ganitong pa? pagpapausok. Parang ganito nga ang kalalabasan ng ating tinapa mga tol kapag umuusok na sa nga. Sa pagpapausok nga ng tinapang tilapia kailangan umabot nga ito ng isang oras. Depende hit. na nga lang mga kaagoy. Kung tamang tama na nga sa pagpapausok nga yung tinapa kailangan natin. yung apoy ng ating kailan na small heat Hindi lang. Hindi pwedeng masyadong malakas. Ngayon ihintayin nga lang natin itong umabot nga ng isang oras. Sa part na nga ito, sampung minuto na nga nakalipas. At sa part naman na ito ay nasa 15 minuto na At nga. At unti-unti na nga naluluto yung mga nilagay nating sangkap na pampausok. Baka magtaka kayo bakit ganyan ang kulay na ng ating tinapa. Kasi dito yung mga tol, naglalagay nga talaga tayo ng food coloring sa mga tinapa. Tulad nga ng tinapang galunggong, tinapang bangus. Hindi po aswete ang nilalagay po natin kundi food coloring. Sa paggagawa kasi ng tinapa, may chance talaga na kumulay talaga. Yung mga isda. Pero hindi ganun nga sa ina-expect natin na talagang sobrang kulay gagawa nga ng tinapa kung okay na ba ito hindi. Kailangan sa isang oras. Yung tinitinapa natin na isda ay dapat tuyo iyon. Kapag basa nga ito, ibig sabihin mali nga yung pagkakatinapa niya. At ganito nga ang itsura ng nasa sa ilalim. Sa isang oras sa pagluluto, ganyan talaga kaitim. Sunog na sunog talaga ang mangyayari dyan. Kaya nilalagyan natin ng aluminum foil. At sa isang oras nga na paghihintay nga natin sa ating tinapang tilapia, ay pwedeng pwede na nga ito. Ngayon, kung papansin ninyo sa lutuan natin, bakit ganyan talaga ang kulay? Dahil na nga yan sa sugar na nilagay natin at nagka nakakaramilize na nga ito. At kung papansinin nga sa tinapan natin, ay tuyong-tuyo na nga ito. Pwede na nga natin yan iprito para makain na nga natin. O diba mga kagoy, ganito lang gumawa ng seriwa. At quality yung tinapang tilapia. Kaya kung may tilapia kayo sa bahay, wag lang normal na prito, kundi gawin nyo ring espesyal. At maganda rin gumawa ng sariling tinapa. Da. Dahil alam naman natin ang tinapa sa paleng kayo na nga ng 40 to 55 pesos. Kung so tayo nga ang gagawa, makakarami nga tayo ng gawa tulad nga nitong ginawa natin. O siya, maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Agui!